Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Sumirit sa 1.7% ang inflation rate nitong nakalipas na Setyembre mula sa dating 1.5% noong Agosto batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA nitong Martes, October 7. Ito na ang ikalawang sunod na buwan na may pagtaas sa inflation. Gayunpaman, nananatili pa rin sa 1.7% ang average para sa 2025. Mababa pa rin ito kaysa target ng gobyerno na 2 hanggang 4%. Isa sa mga dahilan ng pagsirit ay ang transport sector na naitala sa 1% sa Setyembre, bunga ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo mula sa negative 0.3% noong Agosto. Kasama ring nakaapekto ang pagtaas ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages, lalo na sa gulay at bigas. Matatandang nagpatupad ang rice import ban ng pamahalaan na pinalawig hanggang katapusan ng taon. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na layon nitong protektahan ang kita ng mga magsasaka sa gitna ng harvest season kasabay ng pagtitiyak na may sapat na supply ng bigas. Samantala, iginiit ni Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan sa isang press con itong Lunes, October 6, na abot pa rin ang pamahalaan ng target inflation rate sa kabila ng pagtaas nitong Setyembre. Sa forecast naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, inaasahang nasa pagitan ng 1.5% hanggang 2.3% ang inflation rate nitong Setyembre. Ibig sabihin, pasok pa rin ito at tugma sa aktual na datos ng PSA. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.